Mamayng adlaw nimo kasama. Yung simpleng pangarap mo, no, sa simpleng pangandoy sa Tagalog, yung simpleng pangarap mo sa yung minimiti sa pamamagitan ng simpleng pangarap ng DXDC ay matutupad na ngayon. No? Maraming salamat po. Ano ba yung nagbibigay siya ng lakas para patuloy kang magkaroon ng positibong pag-asa habang nasa loob ka sa... para sa akin po, ang una-una, yung pagmamahal ng Diyos sa aking kinabuhi. Okay. Na binigyan niya pa po ako ng isa pang tsansa para makapagbago. No, kay alam naman po natin ng mga minsan na nakakadarasan. Pero pasalamat po ako sa Ginoo, no, na kay ginatagaan niya po ako ng tsansa adlaw-adlaw na mabuhi pa. Mm-hmm. At yun po yung inspirasyon sa akin na para makapag magbago ng akong kinabuhi samtang na ako diri. Kung meron ka bang pinapangarap nitong Pasko, ano yun? Wala pong ibang pinapangarap ko, hindi ang akong pamilya ay nasa maligtas na kalagayan at nawa na ako ay patuloy na biyayaan ng Ginoo ng kinabuhi para ako ay mabuhay para sa Kanya. Yung ano mo, yung sinulat mo no, sa simpleng pangandoy sa DXDC, ano yun at bakit yun yung naisulat mong pangarap? Naisulat ko po yun kasi po nakita ko po na yun po yung mga pang-araw-araw na kinahanglan ko dito at yung pinaka-importante po na sinulat ko doon yung Bible. Bible? Opo. Kasi po yun po yung talagang number one na kinahanglan ko talaga sa hindi lang diri bagko sa akong kinabuhi. Bakit Bible? Gusto ko pa pong makilala ang buhing Diyos at mas magkaroon ng mas malalim na relasyon sa Kanya. Anong masasabi mo na yung munting pangarap mo nitong Pasko ay natupad sa pamamagitan ng DXDC? Ako po ay sobrang nagpapasalamat again sa inyo, no, sa paghatag ng mga blessings na sa munting pangarap na sinulat namin na ginahandog nyo para sa amin, no. At ang panalangin ko po talaga na kayo, mas marami pa ko kayong matabangan na katulad kong PDL na talagang nangangailangan ng mga tulong na gayang ginagawa niyo. Meron ka bang ipaabot na mensahe sa iyong pamilya na nasa labas o yung sa mga kamag-anak mo? Marahil baka makakarinig sila nito, no? Ano yung mensahe mo sa kanila? Kung naririnig man po ako ng aking pamilya na ang gusto ko lamang po iparating na wag po sila mag-alala kasi may plano po ang Diyos sa aking kinabuhi rin. No, at ako po ay nasa mabuting kalagayan sa tulong po ng mga aming personnel, mga BGMP personnel na talaga naman pong inaalagaan kami at tinitignan kung ano po yung mga kinahanglan namin dire para sa jail. No, katulad din po ninyo ng mga sumusuporta, kami po ay nagpapasalamat sa inyo. Po. Maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin sa DXDC, lalo na sa simpleng pangandoy sa DXDC. Ha? Maraming salamat din po. God bless. Hahawin ang lahat ng sa inyo.